Kamusta mga ka-view? Welcome back ulit sa channel na to, Unboxing Simulator. Sa video na to mga ka-review, i-introduce ko nga pala kayo sa mga pellet gun na binibenta ko sa Shopee mga lods. Meron na nga pala akong Shopee store mga lods kung hindi nyo pa alam. So nasa description box lang ang link ng store para madali nyo lang mahanap. Ayan. At eto na nga mga lods, mga binibenta namin sa store na yun. At siya nga pala, ang name ng Shopee store namin mga lods is Unboxing Simulator TV pa rin. Ayan. So, ba't ba ako nagtitinda mga lods? Medyo kaunti lang kasi yung kinikita ko sa pag-YouTube videos mga lods. At mabagal pa rin kumikita yung YouTube channel ko mga lods. Ayan. Kaya naisipan ko mag-ipon na lang ng pera. At yung ibang kinita ko sa YouTube videos ko mga lods at yung sahod ko, at nanghingi din ako sa kuya ko para ipambili ng mga pellet gun mga lods. So wag na nating patagalin pa mga lods. Ito nga pala mga binibenta ko. Start muna tayo sa mga pistols. Dito muna sa harapan. Ito mga lods, Ops Caliber 45. Ayan, napakabigat. At maganda din ang pagkagawa mga lods. At meron din siyang eto, kulay gold. Ayan. Kung gusto niyo ng kulay gold mga lods, meron din ako available. Ayan. Eto, meron tayong isang maliit at magaan na pistol. Ayan. Meron siyang kasamang attachment dito. At eto, napaka-cute niya mga lods. At bibenta ko lang ito ng mura kasi maliit lang eh. Meron tayong NOXK918. Ayan, napaka-cool na mga lods. So malakas-lakas din. Ayan. Woo! At mabigat din nga pala siya mga lods. Eto mga lods, isang napakagandang version ng mini Uzi. Yung napipindot ang part dito, tas natatanggal itong kanyang foregrip attachment. Ayan, so liliit yung mini Uzi natin. At may babalik naman. Ayan, napakaganda mga lods. Kulay desert camouflage. At yung kanyang magazine nga pala, ayan, may kabigatan mga lods. Feeling ko may metal na pampabigat dito sa loob kasi ayan, mabigat siya. At yung kulay niya mga lods is hindi yung tipong madali lang matanggal kapag nagaras or nakaskas. Ayan, hindi siya madaling matanggal. Alright, meron din pala tayong isa pang Uzi dito mga lods. Ayan, itong version na to ng Double Eagle na mini Uzi mga lods is hindi natatanggal ang kanyang foregrip. Ayan, hindi rin napipindot din dito. So parehas na sila magazine. Ayan. Ito naman, meron din akong black na kulay. Ito nga pala is jungle camo. Ito naman is black mga lods. Ito, isang MP7. Ayan. Ayan. Goods to for pang rat-rat mga lods. Ayan. At eto, SW40 Smith & Wesson. Napakagaan mga lods, pero effective din. Meron din ako nito mga lods, isang M1911 na gumagana ang kanyang hammer. Ayan. Maganda to for props mga lods or for filmmaking. Ayan. Malakas din to mga lods. Isa pang Smith & Wesson na brand, kulay gold at kulay black. Para sa akin, pang rat-rat to mga lods. Woo! Dito naman, eto, Q1 na tan color mga lods. Napakaganda. Parang pang desert operation mga lods. Ayan, high capacity na magazine. Nakakapaloob ito ng 18 rounds ata mga lods, or 18 to 20 rounds kapag precision BBs yung ginagamit natin, yung kulay puti. Ayan,
Naglalak siya kapag walang bibis yung magazine. Or kapag naubusan ka na ng bibis mga lods. So, down lang natin itong kanyang side lock. Ayan. Tapos itira lang natin para mag-rest ang kanyang air pump piston. Ayan. Ito naman is isang Glock 18C din mga lods. Ayan. Kulay Ace Blue yung kanyang slide. Ayan. At hindi nga pala to Q1 mga lods. Ibang brand ito. Ayan. So, sayang lang mga lods kasi meron siyang factory defect dito sa kanyang harapan. Ayan. Kaya, babaan ko na lang ng kaunti ang kanyang presyo mga lods. Ayan. At dito naman tayo sa mga shotguns mga lods. Eto, M690 mga lods. At eto din, M690 din. Ayan. At sa lahat ng mga pellet gun na nandito mga lods, etong M690 talaga, M691 talaga ang pinakamalakas. Pumapangalawa naman ang kanyang second version mga lods or third version ata ng M690. Eto, yung kanyang version na may buttstock. Ayan. Malakas din sila mga lods. Woo! Rinig niya naman sa putok nila mga lods. Ayan. So, meron din ako nito, yung may silver na cover dito sa kanyang barrel. At, yun nga, ito din. Napakatigas. Wow, grabe. Lakas ng putok At, ano pa ba? Meron akong isa pang AK mga lods. Ayan. So, ito nga pala ang actual size ng AK talaga mga lods. Ayan. Kasi itong binibenta ko is napakaliit lang. At di ko to bibenta mga lods kasi sira na to. At wala din akong binibenta na ganito. Ito lang. Ayan. So ang kinaganda na ito mga lods is gawa sa nylon plastic ang kanyang air pump piston. Ayan. Kaya matagal-tagal din masira ang air pump piston nito mga lods. At malakas din siya mga lods. Dito naman is meron tayong M16 Vietnam na style mga lods. Ayan. Dito ko na nilagay ang kanyang laser. Minsan gumagana ang kanyang laser mga lods, minsan hindi rin. I think sa positioning ata ng kanyang battery sa loob. So pwede niyo naman i-position ng tama yung kanyang battery sa loob. Ayan. Tatanggal ang kanyang carry handle, ang kanyang buttstock. Ayan. Kaya pwede natin siya palitan ng iba pang buttstock mga lods. Ito, ayan. Buttstock nitong isa pang M16 din. Ayan. Mas lalo siyang tumaas mga lods kasi eto medyo maikli to. Ayan. Kaya, mas preferable ko to mga lods kasi mahaba. Yan. Paganda. Wow. So, ito naman is yung M4 carbine. Comment lang below mga lods kung mali yung pagpangalan ko na ito. Pero I think M4 carbine talaga to. Ayan. Paganda. Meron din akong AR-15. Dito ko rin nilagay ang kanyang laser magazine, parehas lang din. Tatanggal lang din ang kanyang carry handle. Ayan. At maganda din to palitan ng buttstock mga lods. Cool din tignan. Ayan. So, mataas-taas na ang kanyang buttstock. Next naman is itong AR-15 din mga lods. Ito nga pala AR-15 din. Na merong kasamang foregrip. Kaya pinatasan ko lang ng kaunti ang presyo nito mga lods. Over sa mga M16 na walang foregrip. Ayan.
Maganda din itong kanyang foregrip mga lods kasi umiilaw. Ayan. Umiilaw siya mga lods. Habang meron tayong laser. Ayan. Cool. Eto, isang classic na P1977 mga lods. So, meron din siyang kasamang flashlight. Ayan. Kulay blue na flashlight mga lods. For night operations. Ayan. At yung kanyang magazine, eto, napakahaba. Natutupi ang kanyang front sight at rear sight. Ayan. At malakas din to mga lods. Uy. Nalalak din pala siya mga lods. Ayan. Tapos, pull down lang natin to. Ayan, kapag ganyan, nakalock. Kapag ganito, hindi na siya nakalock. Ayan. So, natutupi ang kanyang buttstock. Ayan. Uy, hindi nag-lock. Ayan. Ganda siya for COB mga lods. Close quarter battle. Ayan. Kasi madali ka lang makagalaw. At diyan nga pala mga lods. Itong mga M4, itong mga facial na M4 mga lods, yung Vietnam, itong AR-15 at M4 carbine, is naglalak din ang kanilang trigger. So, position lang natin ang kanyang fire selector dito. Ayan. Tapos hindi na mapupula ang kanyang trigger. Kapag nakababa, ayan, pwede na. Ayan. So, demo lang natin konti. Ayan. Nakalock. Pag binaba, pwede na siyang tumira. Ayan. Napakalakas na ito mga lods. So that's it mga lods sa mga binibenta ko mga pellet can. At sana suportahan niyo yung Shopee store ko mga lods. Paki-follow na lang ako sa Shopee na store na yun. Ayan. Para updated kayo sa mga bago kong ipopost na mga laruan na binibenta mga lods. At comment down below mga lods kung ano pa mga pellet gun na wala dito na gusto nyo sanang bilhin. Ayan. Para soon baka mahanap ko yun mga lods at ibibenta ko rin sa shop ko. Ayan. At that's it for this video mga ka-review. Kung nagustuhan nyo itong video nito, please give it a like. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe at i-click mo yung notification bell para mabisuhan ka susunod pa mga videos dito sa Unboxing Simulator.